malaman ng number eh. Number 3. Number 4. Number 5. Yan. Magalit si ate. Para to kay kuya. Magalit si ate. Si ate, mahal natin si ate. Babalot pag pumatrawa raw kay ate. Kay ate Marites. Kuya, ang kapal naman ng iyong mukha. Isa na dakila, walang hiya. Gumamit ng mga bata para magmura. Hindi kita tinuring na kaaway kay isa kang pedophile. Naalala mo ba dati na ayaw mo sa akin magkapagkamay? Bakit? Takot ka ba na malaman ko mga kalyo sa kamay mo? Isa ka ahawat, kasusubo ng mga titing di ba sumubo? Isa ka katutubo, matikan. Isa ka sanang uliran, ngunit kabaliktaran. Andrew, alam mo ba di mo pa ako nabayaran? Hinihaan ko na lang, dahil baka kailangan mo ng pera. Pambayad sa mga batang lalaking iyong sinutsupa. Pinapasikat, ngayon ang kakapal na ng mukha. Ang iyabang ng mga saspakuta, mga gago sa iyo ng mana. Hinana nila ang itanayo naming samahan laban sa mga masasamang kalamnan ng lipunan. At paglipas ng ilang benta, kumita ka. Ang saspakuta walang pera. Maninigil sana. Huwag na. Ina ka, kuya. Totoo po ang lahat ng sinasabi ko dito. Mas totoo pa sa pag-ibig ko sa inyo. Mas totoo pa sa pagsikat ng araw sa umaga at paglubog sa gabi. Kaya lumalamig ang kape, kuya. Pinaluha mo ko sa tuwa, nakakatawa. Ayaw mo bumuka sa mga low-class mong pelikula. Slapstick comedy. Parang direktor mo si Polanski. Ayaw pa uso, ayaw uso. Mukha kang pek-pek na Via Minoso. Kay Siloso, ayaw mo ako mag-solo. Gusto mo kami ni Kalmong Kulot kahit na sino. Wag lang yung tinalo mo. Sa pagkapanalo ko, nagkaroon ka ng interes. Pinaasa mo lang pala kami. Di kayo umalis na mabuntis na yung pinaka. Ngayon, tigkapal na yung mukha. Sabido ka, kayo wala magawa. Hindi na pag-asawa hanggang sa nagkaasawa. Akala mo kung sino kang mayaman na magregalo ng Ferrari. Sinuli mo na ba sa Paranaque? At yung mga racket, magbenta ng album si alam ng artist. 3 milyon na kinita, bigay sa kanila, wow, pali, sana mag-fish. Ala ka ng dagat na maalat sa pag-asiko ko rago, di kayo parat, itong aking kurat, sino mangarap, yan ang dapat sa'yo. Salamat ka pala sa'yo. Kung wala kayo, wala kami. Wala sanang hip-hop na comedy sa Pinas. Lahat na mabanas sa inyong mga banat, ang baho. Mabaho pa sa paglabas mo na bakso sa sukat. Kaya di ko sukat ang alain na malakit. Kumuha din ako ng album para kayo tirahe, murahe. Sa pagkatating niyo sa akin, pirated CD, tig 50. Kaya kayo bumibenta, sapagkat lahat kayo walang kwenta. Punyeta. Kuya. Kuya. Maraming ang best friend dito, kuya. Sana pagkatapos nito, natapon nila lang ang holsa mo, kuya. Kuya, lumingon ako sa pinanggaligan na makarating sa paroroonan. Ngunit ang pahinto sa pinto ng mga basurang alaala. Kinalimutan ko na sana. Ngunit muling nanumbalik na makita kong mukha mo sapagkat nakita mo ako nakaraos. Ba't pa ang galit mo sa akin lubos? Pasensya mo na ba yung boss? Ako hindi palaos, hindi pa patapos ang pagtutuos. Sa susunod, sa muli natin pagkikita. Sapagkat maliit lang ang mundo na parang eskinita. Malakas ka sa pagketa, kaya ka iswaging. Pari ng kabastusan, kasabaan niyo ang inyong puwit. Alam mo ang picture niyang itim, nagpati ka sa dilim. Doon mo sinagparit, in-LBM ka sa dami ng margarina kinain. Ano bang ihain, padla ka pa rin. Hanggat may tungkalo, andyan ka pa rin, kaya tuloy pa rin. Ang paggawa mo ng mga basura na puro mura. Sige, patuloy sa pagtira, para ka may pera sa pagtira. Kuya, nasisiraan ka na ng baet. Bakit? Kinalamit mo ang puwet ng mga butsukan, kaya nagsulputan ng mga ginalaw mo. Nananahimik na galang, hindi mo ginalang. Kaya eto, lahat ng republic mo nagrespeto. Nakawin mo na lang sabing harapan. Ganyan ka naman, harap-harapan kung magkulang. Andrew, isa ka na magkulang. Sana paglaki ng anak mo, kagaya mo, nagpaamoy mo rin ang baho mo, kagaya ng namoy ng ina mo. Yeah. Lahat po ng rapper, hindi adik. Nalulungkot lang. Nalulungkot na po kami. That's worse. Kuya,
Bigyan ng mga sagot sa kitula. Ba't ka natulala? Kukuhanan ng papel at manulat. Isang bulat, parang ulat. Na magkaalaman na kung sino ang bakit sa atin sumulat sa mga letra. Mga lumang rap mo minabalik. Na ginamit mo dati, dinag-click. Nilibatan mo na lang ng bagong switch. Tapos ka ba sa budget? Arranger mo, tinitipid. Tipid ka ba? Ubus ng pera, pinili ng mga triple X na viruses. Andriles, ano silbi ng asawa mo? Mag-breastfeed sa'yo sa anak mo. Binibreastfeed ka na kahit sinong gusto mo. Ito ang gusto mo, di ba? Tirahin ka para masaya. Gusto mo, mag-ibig ka, through ink, wag na, tumigan ka pa. Slide item to, nabasa ko sa dyaryo. Yung maliit na front page sa suso, paborito mo, yan ang uso. So paano? Alopikon, yan ang usapan. Huwag na gumamit ng mga tugkalo mo, ito ako'y muling pag-usapan. Dinig ko ang usapan ng mga wik-wak habang i-kripok, hindi naman sila member ng gang. Ano daw? Mag-isa lang ako, marami sila. Kaya nagpupulong-pulo ang mga bagong ghetto dogs mo. Anong kanila magagawa? Kaya ay kayo natuwa sapagkat they protect your ass. They wipe your ass. They kiss it. They sakit so much para magwala ng bukas. Are you happy now? Sabihin mo na kung kulang pa. Ako nagkulang pa. Suspitsado nga kung ako matumba, kuya. Maraming salamat po.